Ligaya ng buhay kung kilala mo si Kristo. Ligaya ng buhay kung siya'y manonobos mo. Babaguhin ang iyong buhay kung siya ay makamtan. Ang maging kay Kristo ay tunay na ligaya ng buhay. Naragsak tibyak mo, nuam-amom ni Kristo. Naragsak tibyak mo, no isot manobot mo. Balbaliwan na tibiyag mo, no isot magunod mo. No adda ka ken Kristo, podno naragsak tibiyag mo. Ligaya ng buhay kung kilala mo si Kristo. Ligaya ng buhay kung siya'y manonobos mo. Babaguhin ang iyong buhay kung siya ay makamtan. Ang maging kay Kristo ay tunay na ligaya ng buhay. Chimpunay tan ama sa pulmo ni Jesus mangisalakan agtalgit ka isot ang klam ket dinto sumina nilaing Jesus when may maysa tinatalgit pagkamangan agtalgit ka isot ang klam ket dinto sumina chimpunay tan ama sa pulmo iti Biblia mangibagnoskin ka agtalgit ka isot ang klam ket dinto sumina nilaing Jesus when may maysa tinatalgit pagkamangan agtalgit ka isot ang klam ket dinto sumina chimpunay tan ama sa pulmo ni Jesus mangisalakan agtalgit ka
isot ang klam ket dinto sumina nilaing Jesus when may maysa tinatalgit pagkamangan agtalgit ka isot ang klam ket dinto sumina dandanin agibos lubong kasawan dagiti padto nabayag alima basdan upat apag pagarianen apo umay muni pastek pagarian nga inggit daeg podno nga mailiw kami o Diyos mi o may ka kadin napnuan lobong kinadangkes dagulibrang gasken ames dagiti nasyon to'y daga agririn ng gasdan ita apo umay muni pastek pagarian nga inggit daeg podno nga mailiw kami o Diyos mi o may ka kadin kasanod kabayag napay adi ka pa'y laeng umay pusposo min indan umlay akin kan agpaspa sungan apo umay muni pastek pagarian nga inggit daeg podno nga mailiw kami o Diyos mi o may ka kadin Tichim puma sidigen ani Jesus umay tumanin tai sotiin karina nga umay nga awan dua-dua amok angan nganin Jesus umay manin mabalin arabi bigat wenno malem
matmatanyot nga to umayin ti Apo ammo angan nganin umayen dagi ipagilasinan ani Jesus umay tumanen kita inyo ti tangatan tati chimpo umasidiken ammo angan nganin Jesus umay manin mabalin arabi bigat wenno malam matmatanyot nga to umayin ti Apo ammo angan nganin umayen dagi tinatay ken Kristo agungar sa tenda ti Apo ketda tayo si bibiyag maitayap tay apag daritma ammo angan nganin Jesus umay manin mabalin arabi bigat wenno malam matmatanyot nga to umayin ti Apo ammo angan nganin umayen mailiwakon ijay lugar nga awanton dili daang kas aglaylaya iti baybay sumka tiin na sangladan lugar naraksa tartarika gaya tirag-o nga ina na pugaw sajay tot pakasaraka nakiltay tidar darep-dep ko gapot sa musam abagyo no pay kasta masarakak to sadyay siyudad na pabaro lugar naragsa tartari kagaya tirag-o nga ina na pugaw sajay tot pakasaraka aktor poston panagpagpag na langit masaripat pata inton umay Hesus maikadwa inakton siyudad naranyag lugar naraksa tartari kagaya
tirag-o nga inak napugaw. Sadyay tot pakasara ka. Ti panagbiag at daragsak at damatsin putiriga masapul tay lat agtalat day titiarap midem tumangat ka ti Diyos isumit laita tumangat ka orayan at dumtengkin ka tumangat ka sipnget ti biag mulumbas da gapon na jay langit kumitaka no ti langit muna ulan gagayim di dan matalag ket di kaam muno apay day titiarap midem tumangat ka ti Diyos isumet laita tumangat ka orayan at dumtengkin ka tumangat ka sipnget ti biag mulumbas da gapon na jay langit kumitaka anan sata intun umay sulisog pa kaguguram agkarara di kabayan day titiaram midem tumangat ka ti Diyos isumit laita tumangat ka orayan at dumtengkin ka tumangat ka sipnget ti biag mulumbas da gapon na jay langit kumitaka anan sata intun umay sulisog pa kaguguram agkarara di kabayan day titiara midem tumangat ka ti Diyos isumet laita tumangat ka oray anyat dumtengkin ka tumangat ka sipnget ti biag mulumbas da gapon na jay langit kumitaka.
Kung kamtan mo man ang mundo, kanyang yaman, maging pala siya man ang iyong tahanan. Makamit mo man ang lahat, ang bagay sa sanlibutan, buong buhay mo ay walang kabuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtanan walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang dangto sa langit, ay di mo makakamtan kan niyang pag-ibig. Kung sa mundong ito ay naging tanyag ka, maging bata umatanday, kilala ka. Ngunit di mo namamasdan si Jesus na ay mukhaan. Lahat ng iya'y pawang walang kabuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtanan walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang dangtong sa langit, ay di mo makakamtan kaniyang pag-ibig. No tibiyag mo ket napanglaw, rigatok diag sarday, ngam addan tumet latiragsak, ken Jesus mapan ka. Ditay ngadkuraan ti panubok tina marswa, panonotem laeng ti ayat na kinka, loktam tapuso kinkuana, isagot mo tinamarswa, ikatemta panagtuadwam, ken Jesus mapan ka.
nasipngit man ti rabii, ken ti sobra alamis, ngam atan tumelati ragsak, ruangan ti masakbayan, ditay ngadkuraan, ti panubok tina marswan. Paano no temlaan ti ayat na kinka, loktam tapuso kinkuana, ket isagot mo tinamarswan. Ikatimta panagduaduam, ken Hesus mapan ka. Tichim puuma sidigen, ani Jesus umay tumanin, tai sotiin karina, nga umay nga awan dua-dua. Amok angan nganin, Jesus umay manin, mabalin arabi bigat wenno malem, matmatanyot nga to umayin ti Apo. Amok angan nganin umayen, dagi ipagi lasinan, ani Jesus umay tumanin. Kita inyo ti tangatan, tati chimpo sidigen. Amok angan nganin, Jesus umay manin, mabalin arabi bigat wenno malem, matmatanyot nga to umayin ti Apo. Amok angan nganin umayen, dagi tinatay ken Kristo, agungar sa tenda ti Apo. Ketda tayo si bibiyag, maitayap tay apag daritma. Amok angan nganin, Jesus umay manin, mabalin arabi bigat wenno malem, matmatanyot nga to umayin ti Apo. Amok angan nganin umayen.
Numadagsenan ka ken mao upapay ka ken Jesus kangaang paasibay dalan mo ket nasipnge tapusom agladingi kumita ka laing ken Apo Jesus. O Diyos Apo, tulungan na pudno abiyag masaraka ti panpanag na ket sikat pagsanggira ngaruditan ket kaano man di nakadi panpanawan ingganat langit siya kon titulungan panagbiag dito'y daga ket napnuan ti problema yaman pa'y takarim dito molo to'y lasag ket nakapoy kanayon masulisog balegi tasika iti kadwa o Diyos Apo tulungan na pudno biyag masaraka ti panpanag na ket sikat pagsanggira ngaruditan ket kaano man di nakadi panpanawan ingganat langit siya kon titulungan.